이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 이사야 56장 1절부터 12절까지 보겠습니다. Basahin po natin salita ng Diyos sa aklat ng Isaiah, chapter 56, verse 1 to 12. 우리 한 절씩 교도하십시다. Salita po nating basahin. 여호와께서 이와 같이 말씀하시기를 너희는 정의를 지키며 의를 행하라. 이는 나의 구원이 가까이 왔고 나의 공의가 나타날 것임이라 하셨도다. Mapalad ang tao nagsasagawa nito, siya na tumatalima sa tuntuning ito. Iginagalang niya ang araw ng pamamahinga at lumalayo sa gawang masama. 여호와께 연합한 이방인은 말하기를 여호와께서 나를 그의 백성 중에서 반드시 갈라내시리라 하지 말며 고자도 말하기를 나는 마른 나무라 하지 말라. Ang sabi ni Yahweh sa mga yunukong gumagalang sa araw ng pamamahinga na gumagawa ng mga bagay na nakalulugod sa akin at tapat na iniingatan ng aking kasunduan. 내가 내 집에서 내 성 안에서 아들이나 딸보다 나은 기념물과 이름을 그들에게 주며 영원한 이름을 주어 끊어지지 아니하게 할 것이며 Ito naman ang sabi ni Yahweh sa mga dating dayuhan na ngayon kabilang sa kanyang bayan, buong pusong naglilingkod sa kanya, iginagalang ang araw ng pamamahinga at matapat na nag-iingat sa kanyang tipan. 내가 곧 그들을 나의 성산으로 인도하여 기도하는 내 집에서 그들을 기쁘게 할 것이며 그들의 번제와 희생을 나의 제단에서 기꺼이 받게 되리니 이는 내 집은 만민이 기도하는 집이라 일컬음이 될 것임이라. Ipinangako pa ng Panginoong Yahweh sa mga Israelitang ibinalik niya mula sa pagkatapon na marami pa siyang isasama sa kanila para mapabilang sa kanyang bayan. 들의 모든 짐승들아 숲 가운데 모든 짐승들아 와서 먹으라. Ang sabi niya, bulag ang mga pinuno na dapat magpaalala sa mga tao. Wala silang nalalaman. Para sila mga asong hindi marunong tumahol, ang alam lang nila ay magyabang at mangarap, ang ibig lang ay matulog. 이 개들은 탐욕이 심하여 족한 줄을 알지 못하는 자들이요 그들은 몰직학한 목자들이라 다 제 길로 돌아가며 사람마다 자기 이익만 추구하며. Ang sabi nila, halikayo at kumuha kayo ng alak. Uminom tayo hanggang mayroon. Magiinuman muli tayo bukas ng mas marami kaysa ngayon. 아멘. Amen. 여호와께 연합한 백성이 되었습니다. 제목을 잘 붙드시기를 바랍니다. Okay, panghawakan po nating mabuti ang pamagat ng ating mensahe ngayon, ang mga tao na nakapag-isa sa Panginoon. 우리는 그 사이 이사야 53장에서 구수 내시처럼 우리의 모든 문제 해결하신 그리스도를 만나 배웠습니다. Sa chapter 53 ng Isaiah, doon natin nakatagpo ang Diyos na maniligtas natin. 자, 이사야 54장에서는 너를 지으신 이가 너의 신랑이시라는 사실을 알았습니다. As sa chapter 54 ay naalaman natin na ang Diyos na lumikha sa atin ay ating asawa. 55장에서는요. 그럼에도 불구하고 목마른 자들을 부르시는 하나님의 음성을 들었어요. At sa chapter 55 naman ay pakinggan natin ang tinig. Tayo ng mga nauuhaw ay lumapit sa Panginoon. 이제 그 음성을 듣고 나온 우리에게 오늘 본문 56장은요. 너희는 여호와께 연합한 백성이라는 제목으로 말씀을 주십니다. At tayo na lumapit na sa Panginoon. Ngayon naman sa chapter 56, tayo ay nakipag-isa. Nakatali na tayo sa Panginoon. 이제 우리는 고아와 가부가 아니라 하나님의 품 안에 안겼고 하나님의 형상이 회복되어졌습니다. At hindi na tayo mga ulila o balo, ngunit tayo ay nasa piling na ng Panginoon at tayo ay kasama na niya. 그 새 생명 얻어 여호와께 연합한 백성이 되었기 때문에 이제 새 생활을 해야 하는 이 새로운 삶에 관한 말씀을 받으시기를 바랍니다. At dahil may bagong buhay na tayo at nakipag-isa na tayo sa Panginoon, sasabi niya na ating teksto ang bagong pamumuhay. 우리는 이제 종교가 아니에요, 기독교는. At hindi ito relihiyon na nasa atin. 생명입니다. Ito'y buhay. 이론이 아니에요. At hindi rin ito isang teorya. 실제 상황입니다. Ito yung realidad o katotohanan sa kasalukuyan. 그래서 오늘 진정한 하나님의 백성은 누구며 하나님의 백성의 새로운 삶은 어찌해야 되는가에 대한 답을 얻으시기를 바랍니다. At nawa ay tanggapin natin yung kasagutan na nais na ibigay ng Panginoon sa kanyang bayan. 오늘 본문은요. 이제 본문을 받은 유대인들은 1차적으로 그들이 먼저 받았죠. 70년 포로 생활을 한 후에 자유롭게 이 본국으로 예루살렘으로 귀향할 수 있다는 칙령을 들었던 백성들입니다.
Kita natin ang mga Hudyo sa teksto ngayon, narinig na nila yung itinakda sa kanila na malaya sila makakabalik sa kanilang sariling bayan sa Israel matapos ang 70 taon ng pagkabihag. 그러나 그들은요, 갈등이 많았을 거예요. 왜냐하면 70년 동안, 70년이면 이제 이 평생 기간 아니요. 이 바벨론, 이 흑암 세상에 살면서요, 어렵게 닦아나온 기반이 이제는 버리고 폐허로 변해 있다는 예루살렘으로 이주해야 되는데 그게 쉽지 않았을 거예요. Nakita natin, napakarami nilang mga conflicts o kaguluhan dahil 70 taon sila na nanatili sa kultura ng kadiliman sa Babylonia na parang buong buhay nila nandun na sila, hindi madali na sila ay manumbalik sa Jerusalem. 오늘 세상에 사는 불신자들의 삶도 마찬가지예요. Ganun din ang buhay ng isang hindi mananampalataya. 그 세상에서 그런 대로 살만하고 뭔가 좀 이루는 것도 있고 근데 그걸 전부 내려놓고 그리스도께 나오기가 쉽지 않은 거예요. May mga bagay na sila na itatag para sa kanilang sarili at hindi napakadali na itapon ng mga yun at sumunod kay Kristo. 그럼 둘 중에 하나지요. 마귀와 연합하여 지옥으로 끌려갈 것이냐 여호와께 연합하여 천국 백성이 될 것이냐. Kaya alin lang sa dalawa, sila ay mananatili na sila ay bayan ng Diablo at nakatalid sa pag-alipin o sila ay makipag-isa sa Panginoong Hesukristo. 오늘 본문은 이런 상황에 놓인 이스라엘을 향해서 주어진 말씀이에요. Kaya ang teksto na binasa natin, ito yung mensahe ngayon na binibigay sa Israel na nasa ganitong sitwasyon. 그러면 첫 번째로 여호와께 연합한 백성의 새로운 삶에 관해서 1절부터 8절까지 잘 나와 있어요. At una, sa mga talatang 1 hanggang 8, ito yung bagong buhay ng mga tao na nakipag-isa na sa Panginoon. 그리스도를 구주로 영접하여 모시고 이제는 따르는 이 성도는요. 잃었던 하나님의 형상이 회복된 거예요. At sa mga tumanggap na sumusunod sa Panginoon sa Kristo bilang kanilang tagapagligtas, ay naipanumbalik na sa kanila yung larawan ng Diyos na nawala. 옛사람은 나홀로 몸부림치며 고아처럼 살았던 나중심의 옛사람은 십자가에 못 박혀 죽고 부활하신 주님과 연합하여 새 사람이 된 거예요. At ang lumang pagkatao ay naging bago na, nakipag-isa at ipinako na sa Panginoon na muling nabuhay. 그럼 이 새 생명 얻은 자는요. 당연히 새로운 삶을 살도록 부름받았어요. Kaya nga ang isang tao na may bagong buhay na, natural na tinawag siya magkaroon ng bagong pamumuhay. 그러면 새 생활의 근본은요. 1절에 너희는 정의를 지키며 의를 행하라 간단히 말씀하셨어요. Napakasimple na sinabi doon, yung pundasyon ng kanilang bagong buhay sa verse 1 ay panatilihin nila ang katuwiran at ito ay isagawa nila. 그 이유는요. 나의 구원이 가까이 왔고 나의 구원이 이미 너에게 와 있고 나의 공의가 나타날 것임이라 말씀하신 거예요. Sinabi ng Panginoon, nalalapit na ang aking kaligtasan, ito ay mahayag na sa iyo. 쉽게 말하면 내가 나의 주인 되어 수고하고 무거운 짐을 지고 살았던 그 삶은 끝났고 주께서 주시는 쉽고 가벼운 짐을 지고 따르라는 거예요. Ibig sabihin na yung buhay mo noon na ikaw ang Panginoon at marami kang mga kabigatan na daladalahin, ngayon ay nawala ng lahat. At ang magaan na pamatok mula sa Panginoon ang dala mo at sumusunod ka sa Kanya. 그게 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라 내가 너희를 쉬게 하리라고 말씀하신 주님의 내용이에요. Ito yung sasabi ng Panginoon na lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigtan sa inyong pasanin, kayo pagpapahingahin ko. 그럼 1절에 정의를 지키며 의를 행한다는 데 대한 이걸 좀 복잡하게 생각하는 사람이 많아요. Maraming tao na komplikadong pinag-iisipan ng talatang 1, panatilihin ang katarungan at gawin ng tama. 그래서 그걸 구체적으로 2절에 언급했어요. Kaya nga makita natin, detalyado binigay din ng talatang 2. 안식일을 지켜 너를 더럽히지 아니하며 그의 손을 금하여 모든 악을 행하지 아니하여야 하나니 그랬어요. Sabi dito, iginagalang niya ang araw ng Sabat at lumalayo sa gawang masama. 그러면 이와 같이 하는 사람, 이와 같이 굳게 잡는 사람은 복이 있느니라 하셨어요. Sinabi rin na ay pinagpala o mapalad ang mga taong nagsasagawa nito. 그러면 정의를 지키며 의를 행하는 삶을 사는 것은요. 안식일을 준수하는 것과 모든 악을 행하지 않는 거예요. 두 가지입니다. At ang isang tao na tumatalima sa tuntuning ito, ginagalang niya o pinapanatili niya ang araw ng pamamahinga at lumalayo sa gawang masama. 모든 악은 뭐냐? 예전과 같이 내가 나의 주인 되어 육신에 속하여 주인 노릇하며 사는 하나님과 반역하며
마귀 따르는 삶을 악이라고 그래요. Ano ba yung kasamaan na ito? Ito yung pamumuhay na ikaw ang Panginoon ng iyong sarili at hindi mo kinikilala ang Diyos. 새 생명 얻은 우리는요, 주시는 말씀 붙들고 다윗처럼 시편 1편에 복 있는 자의 삶을 사는 거예요. Kung may bagong buhay ka na, mamuhay ka katulad ni David sa mga awit 1. 다윗처럼 언약 붙들고 시편 1편의 삶을 사는 게 쉽습니까? 사울처럼 내가 좀 왕노릇을 만년 천년만년 하려고 몸부림치며 사는 게 쉽습니까? At ano bang mas madali? Mamuhay ka katulad ni David na pinangako mong Panginoon, katulad ni Saul na gusto mo na ilang libong taon na panatilihin ang trono mo. 그러면서 두 번째로 안식일을 지킨다 이 말은요. 여러분 다시 한번 정리하시기를 바랍니다. 시간의 주인이 하나님이심을 인정하는 삶이에요. At minsan pa, ang buhay na kinikilala ang Diyos bilang siya ang Panginoon ng oras. 안식일을 준수하는 삶은요. 주어진 일주일 중에 하루를 구별하여 드린다는 의미에서 뭐 작게 느껴질 수 있을 거예요. Nakita natin na sa buhay ng pagpapanatili sa araw ng pamamahinga ay makikilala natin na ito yung pagtatalaga ng isang araw na ibinigay sa atin ng isang linggo. 그러나 출애굽기 31장을 보면요. 안식일은 하나님과 이스라엘 백성 사이에 영원한 언약의 표징이라고 그랬어요. Ngunit makikita natin sa Exodus chapter 31 na ang Sabat o araw ng pamamahinga, ito ay tanda ng walang hanggang tipan sa pagitan ng Diyos at ng kanyang mga anak ng bayang Israel. 하나님이 내 아빠요. 나는 하나님의 자녀. 이게 이루어지는 게 언약인데요. 영원한 이 언약의 표징이 안식일을 지키는 거예요. At upang panatilihin ang araw ng pamamahinga o ng Sabat, dapat tayo na mamuhay na ating pinapanatiling panghawakan at tipan ng Diyos. 안식일을 준수하기 위해서는요. 매주 안식일을 중심으로 하나님 앞에 우리의 모든 삶을요. 재편성하며 살아야 돼요. At dapat na sa buhay natin ay maranasan natin na ito nga ay pinapanatili natin. 안식일을 지키는 삶은요. 이 시간의 주인이신 하나님을 인정하는 삶이에요. Ang pagpapanatili sa araw ng Sabat o pamamahinga, ito yung pamumuhay sa bawat linggo na ang buhay natin na talaga natin sa harapan ng Diyos. 또한 안식일을 지키는 것은요. 아버지 하나님께 대한 사랑의 표현이에요. Ito rin ay pagpapahayag ng ating pag-ibig sa Diyos Ama. 여러분, 제 아들은요. 하루에 한 번 정도는 전화를 해요. Makita nga natin ang aking anak ay ilang beses na tumatawag sa akin. 근데 우리 딸은요. 한 달 가도 전화 잘 안 해요. Pero yung anak kong babae, kahit tumabot ng isang buwan, di gaanong tumatawag. 그러면요. 이 자녀들의 이 전화 한 통이라도 기다리는 게 부모의 마음입니다. Kaya sa damdamin ng isang magulang, nananabik sila na tawagan sila lagi ng anak nila. 일주일에 하루 안식일을 하나님 아버지에 대한 사랑의 표현으로 하나님께 나아가 예배하는 시간이요. 하나님과 함께하는 시간으로 살라는 거예요. Minsan sa isang linggo, isang araw, na araw na Sabat tayo tumatawag sa pangalan ng Panginoon at pinapahig natin yung pagmamahal natin sa Kanya. 본래 안식은 하나님이 이제 6일 동안 천지 만물을 사람과 함께 다 창조하시고 심히 좋아하셨던 very very good 상태를 유지하는 이게 하나님의 안식이었어요. Makita natin araw ng Sabat, ito yung kung saan natapos na yung paglikha ng Diyos kasama ang tao at sinabi niya na napakaganda na aking nilikha ng masdan niya ito. 이 하나님의 안식을 계속 유지할 수 있는 이 언약이 창조 언약, 선악과의 언약이었죠. Kaya nga ang tipan ng paglikha o tipan ng bunga ng kalaman ng mabuti at masama, ito yung magpapanatili sa araw ng Sabat. 그 하나님의 안식을 깨트려 버린 게 아담의 반역, 창세기 3장 문제였습니다. Makita natin na nasira ito dahil sa rebellion ni Adan doon sa Genesis chapter 3. 천지 만물에 이 가시가 돋고 이제 저주가 오고 모든 만물이 함께 고통 속에 빠져버린 게 아담의 원죄였어요. Dahil sa orihinal na kasalanan, mula kay Adan, andun ang sumpa dumating sa lahat ng nilalang ng Diyos at andun ang kahirapan. 그러나 하나님께서는요, 그리스도를 통해 너희를 구원하시고 안식을 회복시켜 주시겠다는 언약을 세워주셨어요.
Gayunpaman ay itinatag ng Diyos ang tipan upang iligtas tayo at panatili ng araw ng Sabat sa pamamagitan ni Kristo. 그 약속이 바로 안식일과 제사제도와 율법으로 이제 제정된 거예요. At ito ang itinatag sa pamamagitan ng pagpapanatili sa araw ng pamamahinga, ito yung sistema ng pag-aalay at mga kautusan. 여러분 잘 들으세요. 예수 그리스도께서는요 오셔서 안식일과 피제사와 율법의 이 모든 것을요 십자가의 대속 죽으심과 부활하심으로 다 이루셨어요. Si Yesu Cristo nga ang tumupad sa Sabat sa pamamagitan ng paghahandog ng dugo at sa kanyang kamatayan na tumubos sa atin sa krus at muling pagkabuhay ay ginanap niyang kautusan. 그게 예수께서 십자가에 못 박혀 죽으시고 이 숨을 거두시기 직전에 선포하신 마지막 말 It is finished. 다 이루었다. Kaya mga huling katagang binitawan niya ay naganap na ang lahat. 그 이후 이제 안식 후 첫날 옛날에는 안식일이 토요일이었거든. 그 토요일 안식 후 첫날 이 주일 일요일을 부활하신 날로 기념하여 주일 예배로 모이게 된 거예요. Ang sinabi na ang araw ng pagkabuhay ng Panginoon ay ang unang araw pagkatapos ng Sabat, na kung saan siya ay Sabado, at ito rin yung araw kung saan tayo sumasamba sa Diyos. 그래서 이 안식일이 이제 회복되어지며 그리스도 안에서 부활 주일로 지키면 이제 이 교회가 하나님의 집이 된 거지요. At kaya nga ang simbahan, ito yung magiging tahanan ng Diyos para sa lahat ng tao. 그래 세 번째로요. 내 집은 만민의 기도하는 집이 될 것이니라고 말씀하셨어요. At pangatlo, sinabi rin na aking bahay magiging bahay ng panalangin para sa lahat ng tao sa lahat ng bansa. 오늘 본문 4절로 7절을 잘 보세요. Tingnan natin mabuti yung mga talatang 4 hanggang 7. 나의 안식일을 지키며 이제 오늘날로만 나의 주일을 지키며 내가 기뻐하는 일을 선택하며 나의 언약을 굳게 잡는 자들에게는 어느 누구든 최고로 복된 영원한 이름을 주어 끊어지지 아니하게 할 것이라는 언약이에요. Ito yung pangako sinasabi na sa mga gumagawa ng bagay na nakalulugod sa akin at tapat na iniingatan ng aking kasunduan, ang pangalan mo'y aalalahanin sa aking templo at sa gitna ng bayan. 이스라엘뿐 아니라 천하 만민들에게도 이 구원의 문이 열려 있음도 밝히신 거예요. Pinakita dito na hindi lang bayang Israel, kundi ang pintuan ng kaligtasan binuksan para sa lahat ng bansa. 근데 이 악한 유대인들은요, 이 말을 받아서 전했던 이사야를 톱으로 썰어 죽였습니다. May kita natin na ang bayang Israel ay hindi tinanggap ito na para sa kanila, kung kaya si Isaiah sa nagpahayag nito, ay kanilang pinapatay sa pamagitan ng tabak. 지금도 유대교는요, 이사야 53장부터 시작한 이 내용들을 잘 보지 않습니다. Sa chapter 53, may kita natin hanggang ngayon yung mga Israelita, hindi nila ito ganang tinitignan. 물론 이 구원의 문은요, 아담 때에도 천하 만민 너를 통하여, 노아의 때에도 천하 만민 너를 통하여, 아브라함 때에도 천하 만민이 너를 인하여 복을 얻을 것이니라고 약속하셨어요. Makita natin ang pintuan ng kaligtasan na ito ay nabuksan sa mga panahon ni Adan. Sinabi sa pamamagitan niya, ang lahat ng bansa ay pagpapalain, ganoon din naman kay Noe at kay Abraham. 이게 본문에서도 분명히 말하잖아요. 내가 세운 그리스도 언약을 믿는 모든 자들의 번제와 희생을 나의 제단에서 기꺼이 받게 되리라. At sinabi rin dito na kanyang tatanggapin ang lahat ng mga pag-aalay na gagawin nila, mga handog na susunugin doon sa kanyang templo at alalahanin na tipan ni Kristo. 이는 내 집은, 내 교회는 만민이 기도하는 집이라 일컬음을 받게 될 것임이라. Sabi ang aking bayan o aking bahay o simbahan, ito ay magiging lugar ng panalangin para sa lahat ng mga bansa. 너무나도 분명한 것 아니요. 결국 이스라엘만 하나님께 예배하고 제사 올릴 수 있는 것이 아니라 하나님을 사랑하고 그 마음에 하나님을 섬기고자 원하며 모세 율법에 순종하는 이방인의 제물도 하나님께서는 기꺼이 받으실 것이라고 말씀하시는 거예요. At napakalinaw na sinabi dito na hindi lamang ang Israel ang maaring mag-alay sa Diyos o magbigay ng handog nila, kundi ang mga hintil na umiibig sa Diyos at nais na maglingkod sa Diyos mula sa kanilang puso at sumusunod sa kautusan ni Moises. 8절에도 보세요. 이스라엘의 쫓겨난 자를 모으시는 주 여호와는요, 바벨론으로 끌려간 유대인의 포로들을 인도하시겠다는 거예요.
Sa talatang 8, makikita rin natin pinangako ng Panginoong Yahweh ang mga Israelita na ibinalik niya mula sa pagkatapon. 그러면서 이미 모은 백성 외에 또 모은다는 것은 이방인들이라 일컬어지는 천하 만민을 모신다는 것을 가리키는 거예요. At sinabi dito na marami pa siyang isasama sa kanila para mapabilang sa kanyang bayan. Ito yung mga hentil na tatanggap na kaligtasan. 세계복음화는 아담 때부터 노아, 아브라함 계속 주어지는 하나님의 약속이에요. Kaya ang pag-ebanghelyo ng mundo, ito'y patuloy na pangako na binibigyan niya mula kay Adan, hanggang kay Noe, hanggang kay Abraham. 근데 유대인은요, 자기들만 택한 백성이요, 나머지 다른 민족은요, 이방인이라고 칭하며 부정하게 여겼어요. Kaya para sa mga Hudyo, sila lang ang bayang pinili ng Diyos at negatibo para sa kanila ang mga hentil. 마귀에게 쏘가서 그런 거죠. Sapagkat sila'y nadaya ng Diablo. 오늘 우리도 마찬가지예요. Ganun din sa ating panahon ngayon. 오늘의 결론, 앞선 지도자들이, 먼저 믿는 자들이 빠지기 쉬운 함정이 있어요. 그게 9절로 12절에 나옵니다. Sa ating konklusyon, sa mga talatang 9 hanggang 12, mayroong isang patibong ang Diablo kung saan yung mga pinuno na nangunguna sa atin ay madaling mahulog. 오늘 본문은요, 이스라엘은 물론 천하 만민들이 구원을 받을 것이라는 사실을 다시 한번 선포하세요. At minsan pa ipinahayag nga na andun ang kaligtasan para sa lahat ng bansa. 근데 이스라엘과 교회 지도자들이 앞서서 쓰임 받으면서도요, 자칫 빠지기 쉬운 함정에 마귀에게 쏘아서 빠져버린 거예요. Ngunit may inihandang patibong ang Diablo kung saan madaling nadadaya ang mga pinuno na nangunguna. 9절 10절 보세요. 당시 이스라엘 지도자들의 악한 상태를 밝히 보이시잖아요. Sa mga talatang 9 hanggang 10, makita natin ang kasamaan ng mga pinuno. 들의 모든 짐승들은 이스라엘과 교회를 공격하고자 하는 대적들을 말해요. At sinasabi nga dito, ito yung mga tinuturing na kaaway. 이 대적들에게 이스라엘과 교회를 약탈하고 공격하라고 하나님이 부르고 계세요. At patuloy na tinatawag sila ng Panginoon ang mga bayang Israel. 왜냐하면 지금 이스라엘과 이 교회는요, 무방비 상태나 다름이 없기 때문이라는 거예요. Makita natin ang Israel at ang iba pa, sila ay walang panlaban. 다가오는 적들을 미리 알고 대처해야 하는 파수꾼들이요, 자신의 역할을 다하지 못하고 있어요. Maging ang mga itinalagang tagapagbantay, hindi magawa ang kanilang tungkulin. 이스라엘의 파수꾼, 즉 지도자들이 맹인, 벙어리, 꿈꾸는 자, 누워있는 자, 잠자기 좋아하는 자로 빗대어 말씀하세요. Kaya nga ang sabi dito, ang kanilang mga pinuno, sila ay walang pagkaunawa, sila ay mga bulag, sila ay mayabang, mahilig sa pagkain, o laging matulog ang naisin. 파수꾼의 역할이 무엇입니까? Ano bang tungkulin ng isang pagiging tagapagbantay? 늘 깨어 서서 잘 보고 다른 사람들에게 상황을 알려주는 것입니다. Di ba dapat na sila'y laging gising at nagbabantay upang mag-ulat kung ano nangyayari? 근데 그들이 관심도 없고 보지도 못하고 말도 안 하고 게으르다 그 말이에요. O hindi sila makakita, hindi sila makapagsalita o makapakinig, ibig sabihin tamad sila. 그러면서 11절, 12절에요. 그들을 개들이라고까지 말을 하며 몰직하간 지도자들은 하나님의 정의를 지키거나 의를 따르지 않고 나중심, 이기적, 돈, 내라 그러고 살았어요. Sa mga talatang 11 hanggang 12, sinasabi dito na inihalin tulad sila para sila mga asong gutom, walang kabusugan, mga paso na walang pangunawa. 그러다 보니 이스라엘이요, 심히 어려운 상태에 빠졌어요. At makita natin na nahulog sa matinding kahirapan ng Israel. 가까운 세계 1, 2차 대전 그때도 이스라엘요, 아마 표적이 돼서 인종 청소당했어요. Kaya't makikita natin na ang bayang Israel, sila nga ay minasakir at sila pinahirapan. 아니 독일 히틀러를 통해 600만이나 학살당했다 안 합니까? Hindi ba may 6 na milyon halos yung mga ipinampatay nitong German leader na si Hitler? 왜 그렇습니까? Bakit? 지도자들이 하나님의 공의를 잊어버리고 자기들의 이익 오직 나 구분기를 행하고 있었어요. Makita natin yung pinuno ng Israel noon na wala sa kanila yung katuwiran ng Diyos at hindi nila ito napanghawakan, sariling kapakinabangan nila ang binigyang pansin. 더 악한 일은요, 하나님이 이스라엘을 택하시면 세계 만민을 구원하시기 위해서 먼저 택하여
이 파수꾼으로 쓰시는데요. 선교 대상을 이방인이라 칭하면서 부정하게 여긴 거예요. Sa kabila na andun yung kasamaan na pinakita ng Israel, sila yung una na pinili na bayan para dalhin ang ebanghelyo, ngunit para ganapin ang misyon ay andun tinawag ng Panginoon maging mga hintil. 여러분은 지금 어떻습니까? Kumusta tayo ngayon? 여러분 아직도 내가 나의 주인이라고 여기며 주인처럼 살고 있지는 않습니까? Hindi ba namumuhay pa rin tayo na tayo pa rin ang Panginoon ng sarili natin? 그러면 기본이 안 돼 있는 거예요. 내가 나의 주인으로 살면 원죄 아래 있는 거예요. 지옥 가는 거예요. Yung pangunahing mga bagay, wala pa rin sa atin na tayo patungo sa impyerno. 예수 그리스도를 구주로 영접하였으면 이제는 예수 그리스도의 사람이 되었고 하나님의 형상이 회복된 것입니다. Pero kung tinanggap na natin ang Panginoon Kristo, naging tauhan na tayo ng Panginoon at napanumbalik ng larawan niya sa atin. 이제 그리스도의 사람으로 새 생명을 누리며 새 생활을 하는 거예요. At kung tayo na kay Kristo na may bagong buhay na tayo, at dapat mamuhay na tayong panibago. 새 생활의 가장 중심을 오늘 말씀하셨어요. At sentro ng ating bagong pamumuhay ay ang ating mensahe ngayon. 주인은 하나님이시라는 거예요. Na isa lang ang ating Panginoon. 시간의 주인이 하나님이시라는 거예요. Ang Diyos, siya ang Panginoon ng oras o panahon. 나의 주인, 만물의 주인이 하나님이시라는 거예요. Ang Panginoon ko, Panginoon ng lahat ng nilikha ay ang Diyos. 이 시간의 주인이 하나님이심을 인정하고 하나님과 함께하며 하나님을 바라보는 이게 안식일, 주의를 지키는 거예요. Kilalanin natin na ang Diyos, ang Panginoon ng lahat, maging ng oras, ito yung pagpapanatili sa araw ng pamamahinga. 나도 주님의 것이요 모든 만물이 주님의 것인데요. 내가 나의 주인 노릇하며 많이 차지하여 내가 주인 노릇하려고 눈을 번득이며 사는 이 인생들이요. 크리스찬은 달라야 할 텐데 거의 똑같은 상태에 이르러 버렸어요. Ako ay sa Panginoon, maging ang lahat ng nilikha. Ngunit kuminsan ng mga Kristiyano ay hindi na kinakitaan ng kaibahan sa mga hindi mananampalataya dahil namumuhay sila na nasa takbo ng sanlibutan. 이제 나를 통해서 구원받은 나를 통해서 아버지 하나님의 이름이 거룩히 여김을 받으시옵소서. Ito sa pamamagitan ko na tumanggap ng kaligtasan ay sambahin na pangalan ng Panginoon. 구원받은 나를 통해서 아버지의 나라 이 주변에 많은 이 흑암 세상 임금 마귀에게 매여 종노릇하는 저들을 아버지의 자녀로 부르는 전도의 일에 쓰임받게 하옵소서. Nung dumating ang kaharian ng Diyos sa akin at bilang anak ng Diyos ay bigyan liwanag yung mga tao na nakatali sa kadiliman. 구원사역은 십자가의 주님이 하늘에서 다 이루셨기 때문에 이제 땅에서도 이루어지는 그 일에 전도와 선교에 저희를 사용하여 주옵소서. Dahil niligtas ng Panginoon, ginanap niya ng kaligtasan sa krus. Sa kalangitan, mangyari nawa ito dito sa lupa na magganap ang pag-ebanghelyo at pagmimisyon. 이게 기본인데 당시 이스라엘의 지도자들은요 그렇게 살지 않았어요. At ito ay pangunahin sa lahat. Hindi ba tayo namuhay katulad ng mga pinuno ng Israel? 그래서 맹인된 파수꾼이요 덩어리가 된 개와 같은 자들이라고 욕을 얻어먹게 된 거예요. Kaya masama yung tinawag sa kanila na para silang mga bulag na pinuno, mga bingi at mga asong gubat. 물론 당시 유대 지도자들은요 대부분 영적 지각이 없는 싹군 목자들이었어요. Kita natin yung mga pinuno na to, sila yung mga dinner na wala silang pakiramdam. 그래서 하나님께서 오늘 본문 말씀을 통해서요 유대 말기의 영적 지도자들을 이렇게 고발하심으로써 모든 시대의 영적 지도자들을 깨우시고 계십니다. Sa bawat panahon ay maging mga pinuno tayo na gising at nakahanda. 저와 여러분은 이제 우리가 속한 이 시대와 이 지역, 이 공동체를 지키도록 하나님이 세우신 파수꾼들입니다. Tayo ay mga itinalaga na tagapagbantay ng Panginoon upang isagawa ang tungkulin na binigay niya sa atin. 이 파수꾼은 높이 파수대를 세워 등대를 세워 빛을 발하는 거예요. Bilang isa tagapagbantay, dapat nandun ka sa itaas ng tore at may dala kang liwanag. 이는 세상에 대하여 하나님의 심판과 구원의 때가 가까웠음을 알리는 거예요. At pinaalam mo sa marami, sa lahat, na nalalapit na ang paghuhukom maging ang pagliligtas ng Diyos. 어두운 세상에 빛으로서의 사명을 잘 감당하는 거예요. At sa madilim na mundo na ito, ginagampanan mo ang tungkulin na pagiging liwanag. 여기에 관심을 갖고 방향을 잡으면요. 주님이 필요한 모든 것은 공급하시는 거예요. Kung ang attention mo at ang
Boy, itatalaga mo sa bagay na to, isusupply ng Diyos lahat ng kailangan mo. 그래서 어두운 세상에 빛으로의 사명 감당하며 썩어가는 세상에 소금의 사명을 감당하는 것입니다. Sa madilim na mundo na ito, ay gampanan natin ang pagiging kasama ang Diyos bilang asin at ilaw sa madilim na mundo. 복음 증거의 귀한 사명을 잘 감당하시는 축복을 누리시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapala ko sa pangalan ng Panginoon, maranasan niyo ang pagpapala ng pagpapatotoo sa mabuting balita na misyon na binigay ng Diyos. 기도하십시다. Manalangin tayo. 아버지 하나님, 저희를 하나님과 하나 될 수 있도록 축복하심을 감사합니다. Aming Diyos Ama, salamat po sa pagpapala makipag-isa kami sa Panginoon. 이제 하나님의 형상을 회복해 하사 그리스도를 통해서 새 생명 주시고 이제는 새 생활을 할 수 있도록 축복하심을 감사합니다. Nawasan na ibalik sa amin na pagpapala ng bagong buhay, mamuhay kami sa bagong pamumuhay. 하나님과 연합한 백성의 삶에 대한 지침을 다시 한번 확인케 하심을 감사합니다. Salamat po na muli ay natiyak namin ang buhay ng bayan na nakipag-isa na sa iyo. 이제는 절대로 나 중심으로 내가 주인 되어 살지 않게 하옵소서. Hindi na kami mamuhay na kami ang Panginoon ng aming sarili. 오직 그리스도 붙들고 이제는 오직 세계복음에 방향 맞추며 주의를 하나님께 예배하는 날로 확실하게 구별하여 드릴 수 있게 하옵소서. Dahil si Kristo ang aming panghawakan, nalalabing buhay namin ay magamit sa pag-ebanghelyo ng mundo at sa tinakdang panahon ninyo. 모든 축복을 저희를 위해 허락해 주심을 감사합니다. Salamat po sa mga pagpalang binigay niyo sa amin. 주만 바라보며 주님의 자녀로 든든히 주의 길을 따라가게 하옵소서. Sa Panginoon lang kami titingin at sa biyaya mo ay papatuloy na kami sa landas na itinalagay niyo para sa amin. 그리고 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.